Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Mga residente sa El Nido, Palawan, nagtulong-tulong sa paghila ng isang lumubog na bangka. Isang Nigeria nakaranas ng temporary blindness matapos umiyak ng isang linggo. Pinoy filmmaker ibinahagi ang kanyang di malilimutang experience nang masaksihan ng FIFA Women's World Cup 2023 sa New Zealand. 33-year-old fitness influencer sa Indonesia nasawi matapos mabagsakan ng barbell sa batok. At comedian impersonator Willie Nepomuceno pumanaw sa edad na 75. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen Oyong, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, bayanihan sa Palawan. Hinangaan ang nasa 100 residente sa El Nido, Palawan dahil sa kanilang ipinakitang pagbabayanihan. Sa video kasi makikitang nagtulong-tulong ang mga residente sa paghila sa isang lumubog na bangka. Panoorin yan sa trending report ni Pamela Adriano. Nagpamalas ng nakakabilib na bayanihan ang mga residenteng ito sa El Nido, Palawan. Sabay-sabay nilang hinatak ang malaking lubid para maiahon ng isang bangkang lumubog dahil sa lakas ng hagupit ng bagyong Egay. Nang malaman ng mga residente sa lugar ang paglubog ng local tourist boat, agad na rumisponde ang kalalakihang ito dahil batid nila ang kahalagahan ng bangka sa kabuhayan ng may-ari at sa turismo sa kanilang lugar. Hindi ininda ng mga residente ang malalakas na hangin at mga pag-ulan na dulot ng bagyo para maisalba ang bangka. Kaya agad nilang kinabitan ng lubid ang bangka at sabay-sabay nila itong hinila. Hindi man kuha sa video, pero sa huli, matagumpay na naisalba ng mga residente ang bangka at naibalik sa may-ari. Sa ating next viral story, temporary blindness. Yan ang sinapit ng isang content creator mula Nigeria matapos nitong umiyak sa loob ng isang linggo. Nais daw kasi nitong masungkit ang world record para sa longest marathon crying. Kung nagtagumpay ba ang lalaki sa kanyang cryathon, alamin sa trending report ni Millie Borja. Sa unang tingin, aakalain mong simpleng pag-iyak lamang ang ginagawa ng lalaking ito. Ngunit ang video na ito ay nagpapakita ng kanyang attempt sa world record para sa longest crying marathon. Siya ay kinilala bilang si Tembo Ebere, isang Nigerian content creator na nag-viral kamakailan matapos ang kanyang Guinness World Record attempt kung saan walang tigil itong iiyak sa loob ng 7 araw o isang linggo. Sa video makikita na habang umiiyak, kumakain at sinasabayan pa ng nakakalungkot na background music para lalo raw itong lumuha. Ang pag-iyak nito ay tumagal daw aniya ng 100 hours. Ngunit sa kabila ng siguro'y nakakamangha at di kapanipaniwalang stunt na ito, inamin ni Ebere na hindi magandang naging tugon ng kanyang katawan. Ayon dito, nagkaroon siya ng migraine, namamagang mata at muka at nakaranas ng temporary blindness sa loob ng 45 minuto o kulang-kulang 1 oras. Ngunit matapos ang pinagdaanan, masungkit lang ang world record. Nilinaw mismo ng Guinness na tinawag nitong rumors at sinabing hindi nila
imomonitor ang attempt para sa pinakamatagal ang pag-iyak. Ayon dito, nakapaloob sa kanilang criteria ay dapat measurable, breakable, standardizable, verifiable, base lamang sa isang variable, at the best in the world ang magiging attempt kung sino mang gustong magkaroon ng title. Sa ating next trending story, Proud Pinoy! Yan ang naramdaman ng isang Filipino filmmaker matapos niyang masaksihan ang pagkapanalo ng Team Pilipinas sa FIFA Women's World Cup na ginanap sa New Zealand kung saan din siya ngayon naninirahan. Ibinahagi niya rin ang saya ng makakilala pa ng mga Pinoy na nanood din ng naturang football match at nasabing, "It feels like home." Ang kabuang kwento ng football match experience ng filmmaker na ito, panoorin sa trending report ni Liway Abbas. Isang makasaysayang panalo ang inuwi ng Team Pilipinas sa FIFA Women's World Cup na ginanap sa Wellington Regional Stadium sa New Zealand nitong Martes, July 25. Kaya naman ang mga Pinoy, masayang ipinagdiwang ang panalong ito, lalo na siguro sa mga nanood mismo sa naturang stadium, katulad na lamang ng tubong Southern Leyte filmmaker na si Lloyd Doron. Kaya naman ang makapanayan ng DZRH News Digital ay binahagi ni Lloyd ang hindi niya malilimutang experience nang masaksahan mismo ang historical football match. Well, like just from the start of the match, like when the players, when they're introducing like the national team, and then we started singing, especially from the moment when we sung like the national anthem, I could already start like feeling like the excitement and like being proud of being there like as a Filipino. Siyempre, kinuwento niya rin ang memorable moment matapos makakilala ng kapwa Pinoy. So they also started like talking like in Bisaya and stuff like and then later on, like once like the match has already started, we kind of like already mingled, like we shout, we scream together. So like Pinoy, like in that settings, like don't underestimate like the cheer of Pinoy when you're like really supporting like your national team. Kind of like the first goal for the Philippine national team, we were like really jumping, and then just met them just like at that match, but it was not really planned. Like I would go like with some Filipinos, but then at the end of the match, I went to like the Filipino community who attended the match and then have a photo with them. So yeah, that was really a nice experience. Nang tanungin naman kung ano ang kanyang naramdaman nang makilala pa ang Filipino community sa New Zealand, ang unang word talaga that came into my mind was like home. I feel sense of home. Like suddenly I felt so happy, like I didn't even realize that I was still in New Zealand watching the match. I feel like I was in the Philippines just like by seeing the smiles of other Filipinos, like even just hearing my local dialects that I speak, which is Bisaya, which is kind of like strange. You're living in another country, and it was just I feel like I was home. Si Lloyd ay isang taon nang naninirahan at nag-aaral sa New Zealand. Kaya nang mabigyan ng pagkakataon na mapanood ang naturang football match ay nagsilbi rin itong daan para mas makakilala pa ng mga Pinoy na naninirahan sa naturang bansa. Para sa ating next viral story, ang huling buhat. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang bodybuilder at fitness influencer mula sa Indonesia. Ang 33 anyos na lalaki kasi patay matapos mabagsakan ng 450-pound barbell sa batok sa gitna ng kanyang training. Ang mga pangyayari panoorin sa report ni CD Argarin. Nauwi sa trahedya ang training ng 33-year-old bodybuilder at fitness influencer na si Justin Vicky sa isang gym sa Indonesia. Sa ulat ng local media, nasawi ang biktima matapos mabagsakan ng 450-pound barbell sa kanyang batok habang ito'y nagsa-squat press. Sa video, makikitang may kasama itong spotter nang mangyari ang insidente. Naitakbo pa raw ito sa ospital at sumailalim sa isang emergency surgery, ngunit binawian din ng buhay. Sa post naman ng The Paradise Bali, inalala rito ang mga kontribusyon ni Justin bilang trainer at ang pagiging mabuting kaibigan nito.
Si Justin na may higit 36,000 na followers sa Instagram ay nakilala din sa kanyang pagiging nutrition and weight loss coach. At para sa trending showbiz balita, comedian impersonator Willie Nepomuceno pumanaw sa edad na 75. Mga detalye alamin sa report na ito. Pumanaw na ang legendary impersonator at komedyanteng si Willie Nepomuceno nitong July 26 sa edad na 75. Batay sa anunsyo ng kanyang pamilya, si Willie Nep ay nakilala sa kanyang impersonation o panggagaya sa mga sikat na individual sa bansa, kabilang na sina Comedy King Dolphy at Fernando Poe Jr., maging ang mga dating pangulo na sina Fidel Ramos, Joseph Estrada, Noynoy Aquino at Rodrigo Duterte. Sa post naman ng kanyang anak, nagpasalamat ito sa pagmamahal at sa pagiging mabuting ama ni Willie Nep. Hindi na nito ibinahagi pa kung anong sanhi ng pagkamatay ng kilalang komedyante at impersonator. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS, Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen Oyo.